Alright, so mag-part 2 tayo. Kanina umaga, nag-discuss ako ng isang simpleng paraan kung paano ka makapagsimula ng negosyo mo. Ngayon naman, paano mas magiging kang in demand. Or, pin ko ba yan? Wala tayong pera eh. Card na. Hindi tayo nagdadala ng pera. Alright, anyway. So, yung i-discuss ko kaninang umaga is one way to para tayo makapag-start ng negosyo. So, ito naman kung paano mas unad ang yung negosyo. Okay? Paano mas unad ang negosyo. Napansin ko lang, pag nagsisimula ka ng negosyo mo, okay lang na you generalize. Generalize like, simple as like, kung mag-offer ka ng, school. Diba? So, mag-offer ka ng mga general courses. Okay? So, iba't ibang courses. So, okay lang yun. So, ibig sabihin, pag gusto na ganito course, kahit ano, okay lang, punta sa'yo. As a start. Or, so, sa simple naman na, halimbawa, gusto mo magkaroon ng restaurant. Restaurant lang. So, general lang yung mga sinaserve kong mga menu. Diba? So, kung ano naman you are into sari-sari store. So, ilang magtitinda ka ng mga iba't iba. Diba? So, or, okay na, sir. Thank you. Or kung, ano naman, kung coach. So, magsimula lang coach, life coach, or simply coach. Pwede, di ba? Pero habang tumatagal ka na sa business industry, yan sa sinimulan mo, agad na, may drinks na. May drinks na. Bilisan. So, ang pwede mong gawin, mag-try to focus on your specialization. Specialize ka na. Ano yung unique na in-offer mo. Okay? So, baka dyan ka mas ulan. Kasi sa dami nyo nang nag-generalize. Diba? So, mas maganda. Thank you, sir. Thank you. Mas maganda na mag-start ka na ng magsimula kang tawag dito. Parang mas masarap na yung para mas maganda na mag-start ka na mag-specialization, okay? Or maging mas you go to meron kang specialization. So, for example, yun, nabigit pa rin na yung mga school. So, maging sa dulo, maging IT schools ka, medical school, diba? So, yun yung magiging expertise mo. Okay? So, for example naman, like yung magiging coach. Life coach, very general. So, pag sinabi mo kasing life coach, so everything, lahat, pwedeng pa-coach sa'yo. Pero ako, inano ko na siya. Wealth coach. Alright? Wealth coach. So, sa lahat naman gusto mo start ng kanilang wealth. Start building your wealth. So, doon ako pang wealth, pang yaman, pang payaman. That's my expertise. So, that's my, yun yung specialization natin, kumbaga. Or kung sari-sari store ka naman, so more on, siguro mga pangalmusal, so meron, di ba? Or kung restaurant ka naman, more on exotic, di ba? Something like that. Or mga lutong bahay, so something like that. So, after mong maka-take off ng business mo, pwede mo na simulan yan, okay? Pwede ka na makilala yan. So, online seller. Ang dami na online seller, pero ano ka ba? Di ba? Ano ka ba? Overrun na imported, overrun na class A. So, yan na siya. So, yan yung sinasabi natin na start building your expertise in one business, in services, or in any or in-offer mo na yung negosyo, okay? So, you have to try that. So, tanong ko sa'yo ngayon, meron ka na bang existing business? So, gusto mo bang mag-level up? So, level up your existing business. Ibig sabihin yan, ang gawin mo ay try to
to do more on offer more specific offering services, offer more specific products. Okay, kung papaganda ka, ano ka, papaputi ka ba? Di ba? Something like that. Okay? So, yan, isa na naman business strategy para sa gustong umunlad, mas umunlad ang iyong negosyo. Alright, so thank you very much, viewers. Malis na tayo. Nakain na tayo, subscribe na tayo. Okay? Please share this video sa lahat ng kaibigan natin. Kahit OFW, this is Pilipinas. Para sama-sama tayong mabago at muna natin. Alright, so thank you very much, viewers. Enjoy the rest of the day and let's go.